Sa ngayon, honestly speaking, kakapaso lang ng rehistro ng motor natin. Hindi na ako magsusugarcoat dyan. Makikiusap na lang tayo kung sakasakaling ma-checkpoint tayo, kasi maraming mga checkpoints ngayon gawa nga ng election. Ayan o. So ito guys yung itsura. Ayan yung satellite ng LTO. Tapos dito, pagdating mo, so ang gastos natin 1,000. Yo, what's up mga katodo? Magandang araw sa inyong lahat guys. So day 2 ito ng ating Honda Click adventure. Ngayon naman magpaparehistro naman tayo ng ating motor, no? So ito naman talaga ito ang second reason why kailangan din nating magpagawa ng panel gauge. Para sa mga hindi pa napapanood yung ating video about sa adventure natin para mahanap itong panel gauge or magawa itong panel gauge ng ating Honda Click guys, hanapin nyo na lang sa ating channel, no? Actually, yun ang vlog bago itong vlog na to. So ayun, kung nakikita nyo, gawa ng ating panel gauge, and isa ito sa mga rason kung bakit pinagawa muna natin ito bago tayo magparehistro, kasi isa to sa mga chinecheck mga katodo, ang inyong panel gauge bago ang registration. Well, based ito sa sinabi ng aking kapatid, no? Kasi pinipicturan daw ito bago iparehistro. Sa ngayon, honestly speaking, kakapaso lang ng rehistro ng motor natin. Hindi na ako magsusugarcoat dyan, kasi dapat yung registration niya is from January 22, 2025 to January 31, 2025. Ngayon, February 3 na. So nung Friday supposedly dapat na i-rehistro na to, pero yun nga, napagawa natin ang ating panel gauge is nung weekend na. So talagang paso na to ngayon. Pero I guess okay lang na ilabas natin papuntang LTO, kasi yun naman talaga yung purpose natin ngayon, magparehistro na talaga. Makikiusap na lang tayo kung sakasakaling ma-checkpoint tayo, kasi maraming mga checkpoints ngayon gawa nga ng election. Kung ano't ano man, mahuhuli o mahuhuli, pero makikiusap tayo na baka naman pwedeng pagbigyan, kasi pupunta naman tayong LTO ngayon para iparehistro ang motor. But anyway, ito yun yung purpose natin ngayon guys. Ang pupuntahan natin ngayon is yung LTO dyan sa May Angono. One stop shop daw yan. Kumbaga nandun na lahat. Yung emission, yung mga insurance. Papakita natin as much as possible kung pwedeng i-vlog yung entire process ng pagpaparehistro, no? I-vlog natin, i-share natin sa inyo kung ano yung experience natin, kung ilang oras tayo aabutin, and kung magkano ang gagastusin natin sa pagpaparehistro ng motor natin ngayong 2025. So samahan nyo ako, and ipagdasal natin na walang masyadong tao para hindi tayo tumagal, kasi may pasok pa ako mamayang gabi. So wala na naman tayong tulog mga katsodo. Actually, yung pupuntahan pala natin guys, nadadaanan natin doon sa ating vlog, no? Nung papunta tayong Binangonan, papunta tayo kay Utol, no? Sabi ni Utol, nadadaanan mo yun, di mo lang napapansin. So nung chinek ko nga sa Google Maps, andun nga doon sa may Keep Moving Avenue. No? May mga checkpoint na, simula na. Kung napapansin nyo, yung sa may Keep Moving Avenue, yun, doon, nandun banda. So hindi na ako na Google Maps. Kung kailangan mag Google Maps, doon na lang tayo tumingin pag malapit na tayo sa may Keep Moving Avenue. Ang bali-balita ko naman, mabilis lang daw ang rehistro doon, kasi yun nga, one stop shop siya, andun na lahat, so mabilisan lang daw. Tignan natin, no? Tignan natin kung gaano nga ba talaga kabilis. Napakadelikado, huwag kang mag-brake sa ganyan at mabuhangin. Anyway mga katodo, mag-teleport na lang tayo doon sa may LTO na, no? Para hindi na natin ma-experience pa ang traffic sa may East Bank. See you in a bit mga katodo. May nakalagay LTO. Ito na nga ata yun. LTO emission, private inspection. Tama ba? Ito na nga ata tayo guys, oh. Hanap tayo ng pwesto. Walang pwesto.
Sir, magandang umaga. Anong unang gagawin pag sa unang pag magpaparehistro? Saan pupunta? Muna ibigay sa cashier tapos sasabayan niya sila. Para dito sa LTO pagkatapos sa issue. Okay. Saan kukuha ng insurance? Sa cashier po. Sa cashier din. Meron din. Okay. Thank you. Pwede na yan dyan muna, boss? Okay lang ba? Kasi mukhang punuan na eh. Oo, dyan na lang siguro muna. Naka naman. Tingnan mo, wag lang ilak ha. Oo, hindi lang ilalak. Ito nakaparada, wag lang ilak para pag may pakati dito, ipasok natin sa loob. Okay po. Thank you. So, ORCR daw muna at insurance. So, yun na guys, may problema. Okay na sana ito. Umabot ng mahigit 1 oras. Pero super slow down daw dito sa LTO na mismo. Sobrang bagal. Gaano kaya kabagal ang mabagal? Pwede palang GCash dito. Pwede na siguro ito. Oo. Doon lang sa loob, no? Thank you. Sarsan. Thank you. Yo, what's up mga katodo? So, kinabahan tayo kanina kasi biglang nagka-slow down yung system. Pero ito, satellite lang pala kasi itong nandito sa kanila. So after emission, ito yung emission tapos insurance. And then after ng pag-check dyan, diretso na dito sa renewal. So ang binayaran natin is 379 pesos. Ngayon may delinquency tayo na 120. Hindi natin yan ipagkakaila. Hindi natin itatanggihan na late tayo ng rehistro, no? Pero yun nga, may penalty na minimal lang naman. So ito guys yung itsura. Andyan yung satellite office. Okay na? Thank you boss, thank you. Ayan yung satellite ng LTO. Tapos dito, pagdating mo, park ka doon, diretso ka agad dito para sa emission and sa insurance. Tapos pagka binigyan ka nila ng resibo, ilabas mo dito, bigay mo sa kanila kuya dito nag-a-assist. And then itetest na yung motor mo. So after dito, ipapasok nila ulit yung papel. And then iabot na sa'yo yung emission result saka yung insurance. Tapos diretso ka na dun sa likod. Mabilis lang actually. Ayan. So although guys, umabot ng 460 kasi may convenience fee sila guys, 65 pesos. Pero para sa akin, siguro goods na yun. Kasi hindi naman ganun ka tagal. I mean, one-stop shops eh. Ayun nga, nandun na lahat. Admittedly, medyo naset yung expectation ko na mabilis. Kasi yung sa kapatid ko, kay Utol, wala pang 1 hour tapos na siya. Natagalan siguro sila gawa nga nung nag-slow down bigla. Kasi ang alam ko, ipapasok yung insurance information papuntang LTO. And at the same time, kukunin din ng insurance company yung information from LTO. So nung bumagal siguro, ganun ang nangyari. But anyway, natapos na rin naman. Buti ka mo guys, naisipan kong magtanong muna kung okay na. Tapos yung may nakasabayan tayo doon, sabi niya okay na daw yung system. So kaya nag-decide tayo na magstay na lang, no? May kamalas-malasan inaabot pa ng slowdown ng system. Ito mga katodo, ang breakdown ng lahat ng ating mga binayaran ngayon. And again, mababawasan pa yan kung hindi kayo ma-charge ng delinquency fee. Ayokong magmagaling at ayokong maghugas kamay kasi na-late naman talaga tayo ng pagrehistro. Nang ilang araw lang naman, technically 2 days late yung registration natin, pero ma-charge ka ng fee pa din regardless. So ang gastos natin 1,200 flat sa emission and sa insurance, and then 460 sa rehistro, kasama na yung convenience fee, and then 65 pesos pa na additional para dun nga sa GCash payment. So in total, umabot tayo ng 1,660. Pero kung iisipin mo, makakabawas ka pa kapag nagrehistro ka sa tamang araw. So ayun, yun lang naman. Handa ka lang ng mga 1,500 supposedly kung wala kang delinquency or hindi ka magpapa-late registration. And I guess kasya na yun. All goods na yun.
And by the way guys, huwag nyo kakalimutan no, yung login nyo sa LTMS. Kailangan po yun. So huwag nyo kakalimutan. Kung umabot ka sa point ng video na ito, ay maraming salamat sa iyo. Napaka-solid mo na supporter. And please don't forget to like, share, comment, and subscribe para updated ka sa lahat ng mga videos natin mga katodo, no? And magkita-kits tayo mga katodo sa susunod nating vlog. At lagi nating tatandaan mga katodo na sa lahat ng mga pangarap natin, maliit man yan o malaki, sipagan natin, kilusan natin, at itodo pa natin. Peace out guys.